To EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, usag pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2. Bayaran naman ang buwang na DJ. Oras na, we got 31 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Welcome to the show. Welcome sa programang EDSA. EDSA! Keeping it company straight up until 9 o'clock in the evening. Broadcasting live across the city by the bay. Kasama po, siyempre, pinangungunahan po yan. Walang ibang napakatalino sa lahat. Tang! Henyo! Pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, hindi po ako yan. Ganun kasimple. At hindi po pa-south ang aking biyahe. Alam niyo kung saan? Tang, saan ang biyahe ko, Tang, papunta, Tang? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Duday, saan? Hoy, Duday. Nangugulo ka, Duday, ha? Sobra-sobra ka na. O sige na, pakilala ka na, Duday. Say hello to everyone. Hello po sa inyong lahat po. Magandang hapon po. Ako po si Duday, ang batang makulit. Uncle Diego, pwede po ba ako mag-sing? Mag-sing? O sige, pagbigyan kita. Bilisan mo lang, ha? Okay po. Eto na po. Every night in my dream, I wish you Nabi. No. Ang bihira ka, Duday. Wala kaming naintindihan sa pero, naintindihan namin yung tono. Oy, batiin lang pala natin yung mga kasamahan ni Carl na dinala po dito. Binisita po tayo ng Gumborza. Si Gomez po umalis na. Ano nga ang pangalan ulit? Ano no? Lapit ka nga sa mikropono. Ano pangalan mo uli? Emmanuel po. Emmanuel. At saka yung isa? Si Marcos po. Ayun. Ikaw magbagit, Marcos. Ako po si Marcos. Anong grupo nyo? Hindi, pareho kayo nakasalamin eh. Marcos saka si Emmanuel. Welcome to Love Radio. It's so nice. Pasensya na, hindi ko kayo ma-entertain kanina kasi talaga, wala talaga akong lakas kanina. Pero malamang napansin nyo, pag on na mikropono, parang sira ulo si Diego. Kanina hindi nagsasalita, tapos magbukas ng mikropono para may sanib. Ganon po kami dito sa Love Radio. Akala nyo po kung ano yung naririnig nyo pag off-air po, mga parang tuod kami. Anyways, mga kabisyo, welcome po sa programang EDSA on a beautiful Friday. Friday na ba ngayon? Tama, ano? Friday, bukas, it's a Saturday. Ay, bukas nga pala, iniimbitahan ko po kayo for Love Radio Top 10 Countdown. Samahan niyo po kami bukas. At ang makakasama po natin bukas, if I'm not mistaken, dalawang artist po makakasama natin. Kung hindi nagsisinungaling si Direk Carl. Ang chika kasi sa akin ni Direk Carl, dalawa daw ang aming makakasama.
Kaya, tabayanan at inimbitahan ko po kayong lahat dahil totoo nga po ang chika ni Carl. Tatlo. Kasi tatlong pangalan eh. Si Arthur Miguel at saka si Jika. Ayan. Actually, si Arthur Miguel isang tao lang yan. Pero tatlo kasi pangalan lahat. So, bukas mo yan sa ating Love Radio Top 10 Countdown. We got 36 minutes after 5 o'clock. Let's move on. Here's a song coming from Roxanne. Dress for Success. Right here on Metro's number 1. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oy, congratulations pala, Boston! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!